What's up Tarlaqueños? My name is 𝗙𝗏𝗋𝗋𝗋 exploring Tarlac. So for today's video guys, andito nga tayo sa Highland Mini Golf dito sa Tarlac guys. Actually, nag-intro na ako kanina sa SM Tarlac City pero ang lakas nung ulan kanina guys. Hindi ko na naipakita sa inyo yung daan. Pero madaling-madali lang naman siya puntahan. So i-Google Map nyo lang siya guys. 7 minutes lang siya from SM Tarlac guys. So pabalik kayo ng San Miguel, makikita yung Robinson Easy Mart, papasukan nyo lang yun. So sa lahat ng kapadyak natin dyan, sa mga taga Tarlac guys, bike friendly itong Highland Mini Golf guys. So may parkingan ng bike dito guys. And then may nagbabantay naman sa pinakaharap kung sakaling iniisip nyo baka mawala yung bike nyo. Safe na safe guys. So ito na siya, papasok na tayo guys. So may entrance fee pala silang 50 pesos pag pumunta kayo dito sa Highland Mini Golf Tarlac guys. So ito yung pinaka-entrance ng Tarlaqueños. Medyo maulan lang talaga ha. Bayad muna tayo. Magkano po? Maglalaro po kayo sir? Ha? Maglalaro po? Or Hindi. Side sale lang. 50 pesos po? 50 pesos. Kapag maglalaro ma'am, magkano? 300 pesos po per game. Sige. Ito siya. Hindi po sa'yo sir. So yun na Tarlaqueños, kung maglalaro kayo sa mini golf, 300 pesos per person. Valid for one round of mini golf, 18 holes, group limited po 4 people. Yun, maximum of 6 strokes daw siya. Ayan siya guys. Nag-open siya ma'am nung Ano po, July 24 po. yun, July 24. Oh, so almost ano pa lang siya, 1 week. 1 week po. So yun na Tarlaqueños, kapag nakapagbayad na kayo, lalagyan kayo ng ano dito, parang bracelet na kulay yellow. So for ocular visit 50 pesos. And then kung maglalaro kayo guys, makikita nyo dito sa side ko. So may 18 holes daw dyan. So per may 6 stroke. So yung haba nung mga pantire nila dito sa golf is depende sa laki ng tao guys. So ito siya. Kapag na ocular visit kayo lang guys, bawal kayong pumunta dito. So pwede lang kayong mag-picture sa mga iba-ibang spots nila dito sa Mini Golf Tarlac guys, or yung Highland Mini Golf Tarlac. So libutin muna natin guys, papakita ko sa inyo kung anong meron dito. So check muna natin yung pinaka side dito guys. Check. So dito pala yung pinaka CR nila guys. So yun guys, no, kung napapawiwi kayo, may CR naman sila dito sa pinakaloob. Ang ganda guys. So ito yung bahay ni Snoopy. So yun na Tarlaqueños, check natin kung ano meron dito sa pinakataas. Alright. Medyo madulas lang kasi kakatapos ng ulan. Actually Sunday ngayon no Tarlaqueños, kung hindi lang siguro umulan, mula kanina is napakarami ng tao dito sa Highland Mini Golf Tarlac guys. So ito yung mga mini tent nilang dito. Ayan siya guys. So sabi sa akin nung nasa pinaka counter is 300 pesos yung pinaka renta ng mga mini tent nila dito guys. Ayan siya. So bali may dalawa silang mini tent, and then ito siya guys, may mga parang maliliit mini kubos doon. Kikita nyo naman, medyo layo-layo naman yung mga upuan nila dito guys. So tumusunod sila sa safety protocols natin, yung social distancing. Huwag nyong kalimutan guys na magsuot ng face mask kapag pupunta kayo dito. Medyo doon pa lang naman sa pinaka entrance guys, hindi naman kayo papapasukin.
Tarlaqueños, napakarami rin puno dito sa Highland Mini Golf Tarlac guys. So pwede kayong magpahinga dito. Ayan siya guys. Nice. So may nakasulat dito guys. Highland Mini Golf on this site in 1897 nating happen. So yun na Tarlaqueños, kung nagutom naman kayo, no worry kasi may mga tindahan naman sila dito o yung mini restaurant nila guys. Nag-offer sila ng breakfast hanggang dinner. So may isang part dito guys, yung tatawag nilang al fresco dining. So ito siya, papakita ko. So sa banda doon, pwede kayong mag-order ng mga snacks. So like corn dog, may available sila doon, and then drinks. So ito yung al fresco dining nila guys. So yun na Tarlaqueños, check natin kung ano yung mga in-offer nilang foods dito sa Highland Mini Golf Tarlac guys. So guys, yun. So ito may available silang rice bowl, sweet and sour pork, soy chicken stir fried. Then may available din silang palabok, kasi canton empanada, shark fin, siomai beef, siomai pork, siomai guys. So yun guys, no-open din pala yung Highland Mini Golf Tarlac guys sa photoshoot. Kung may photoshoot kayo sa mga babies nyo or wedding photoshoot, alam ko open siya. So mag-inquire lang kayo guys, at yung pinaka Facebook page nila. Pero may nakikita akong nagpo-photoshoot dito sa Highland Mini Golf Tarlac guys. Hindi naman sobrang ganun kalaki yung pinaka place, so madali mo lang siyang lilibutin. Pero syempre napakadaming spots dito na pwede kayong mag picture na Tarlaqueños. Napaka Instagram worthy talaga nung pinaka place. So another pasyalan na naman dito sa Tarlac na talaga may pagmamalaki natin guys. So nakaka proud to be Tarlaqueños talaga. Syempre masasabi mo na I love Tarlac. So kung naghahanap kayo ng mga kainan at magaganda pasyalan dito sa Tarlac, so huwag nyong kalimutang i-search Exploring Tarlac guys. And then sa YouTube channel natin yung 𝗙𝗏𝗯𝗀𝗏𝗏𝗏 guys. So support kayo guys. Sobrang thankful ako guys dahil sa mga supporters natin, mga followers and subscribers na hindi nangiiwan sa atin hanggang ngayon guys, sumusuporta. Maraming salamat guys. So yun Tarlaqueños, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment and click the notification bell para updated kayo lagi sa mga videos ko. And then guys, share nyo na tong video to para malaman ng mga ibang Tarlaqueños natin dyan na merong ganitong kagandang place dito sa Tarlac. So madali lang naman siyang puntahan guys. From SM Tarlac City, 7 minutes lang siya.
So check nyo lang sa pinaka Google guys, type nyo lang yung Tarlac Montessori School. So nasa bandang likod siya ng Montessori School. Madali lang naman siyang hanapin talaga guys. So yun guys, maraming salamat sa pagsuporta sa mga videos natin. Until our next vlog, peace out.